morning. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Ngayong umaga po, ang title ng ating pag-aaral is ito nakatema po yan sa ating engagement to the Word of God. The title is A Life-Giving Engagement with God. Ang original pong title niya, A Love to Last. Yun. A Love to Last. Alam niyo po, siguro nanonood kayo. A life-giving engagement with God. For almost 2 months na po, pinag-aaralan natin yung engagement. Last week, engagement din po yung tinapik ni Brother Harry. Pero, medyo balikan po natin, ano ba ang ibig sabihin ng engagement? In layman's term, ano po ba ang ibig sabihin niyan? Ikaw ay in touch, kaisa ka, connected ka, babad na babad ka dyan, engaged. At ang ginagamit nating metaphor ay yung nakakambyo na gear. Yung gearbox ay nakapasok sa first gear, sa drive kung automatic. Para umanda. Kapag ang sasakyan hindi nakakambyo, di po ba? Kahit anong tapak mo sa revolusyon. Brother Dance, kahit ang kotse mo, kasi tuloy ng kotse ni Brother Dance, hindi ka alis. Hindi ka makakahanda. Kahapon po, hindi ko po umaunahan si Brother Dance. Matuloy po yung maliliit na kotse. Pagka lumalabas kami, mabilis po. Mabilis mag-engage ito. Connected. Engagement. Kaya po mga kabataan na hook sa, or engage or hook sa computer games, hindi mo mapigil, sa Tagalog, di ba na, hindi maalis doon sa mga computer shops. Kulang na lang, hainan mo na lang ng pagkain. Engage. At kulang na lang, kung pwede lang, hihingi na siya ng unan at habang nakahiga, nagko-computer. Engage. Magtataka kayo yung mga may bisyo, especially yung drugs. Kahit na napakalaki na nung panawagan ng tigilan nyo na yan, may tukhang na, pwedeng mawala ang buhay mo anytime, hindi pa rin sila tumitigil. Nakapagtaka. Parang kung pwede na magsuot pa sila ng t-shirt, nakalagay, no fear. Engage. Yan ang nagagawa ng isang taong engage. At dito, negative nga lang, pero talagang hindi mapigil. No fear. Engage means, spiritually speaking, we are spiritually devoted and committed. Spiritually committed and devoted kay Lord. In this life, mga kapatid, as we will learn later on, it matters where your thoughts, your emotions, maging ang resources natin kung saan siya naka-engage. And your whole life for that matter, kung saan ka naka-engage, it matters. It matters. Example, ano ang umuubos sa oras mo? Ano ang pumupuno na schedule mo pag nagagawa ka ng things to do? At pag tinignan yung ledger ng libreta mo, yung passbook, kung naka-ledger at naglalagay ka ng mga notes, saan napupunta yun? It matters. At nakikita rin kung saan ka naka-engage. Why? Because your ultimate happiness at yung fulfillment mo sa buhay and purpose in life will really depend on that, kung saan ka naka-engage. Question. This morning, next slide. Ano po ang tanong natin na susubukan natin, sikapin natin with the help of the Holy Spirit na masagot. The question is how to experience a life-giving love engagement with God. Paano natin mararanasan talaga sa buhay natin isang buhay, meron kang love engagement with God at yun ang bibigay sa'yo ng buhay. Sumisigla ang buhay mo, umaayos ang buhay. How to experience a life-giving love engagement with God. Kanina, ang gaganda lang ng pinakita. Kung susundan mo isa-isa, ang dulo nun ay tagumpay.
i-honor mo mga magulang mo, sundin mo sila. Anong dulo nun? It will go well with you. How to experience a life-giving love engagement with God. Boring ba maging Kristiyano, mga kapatid? Pwede kayong sumagot? Boring ba maging Kristiyano? No. Alam ko, amen pa rin. Hindi. Yung mga nagsasabing boring, ayoko, pag in-invite mo, ayaw pumasok sa simbahan. O kaya kung anong dahilan, ayaw magpa-invite. Boring eh. Magiging boring na ang buhay ko. Ang totoo, mga kapatid, you and I agree, tayo mga Kristiyano nakakilala kay Lord, engaged sa kanyang word of truth. We are the happiest people around. Amen? Amen. Ipakita mo naman yung smiling ngiti sa katabi mo. Pakita mo talaga totoo yung sinabi mo. Yung smiling, paano ang ngiti yung smiling? Pakita mo. We are supposed to be the happiest people in the planet. Sa dami ng ating mga napag-aralan, natutunan, palagi tayo nakangiti, nagpapasalamat sa Diyos. Christians, palagi tayo dapat nakikita sa atin yung joy. The joy of salvation, the joy na napakarami pag inilista mong blessing ni Lord. Napakarami. At sa aming mga bisita this morning, can we see a raise of hands sa mga guests, first-time visitor? Good morning, welcome. Dito po, meron pong bisita. Nandito po ang karamihan ng bisita. So, welcome po to City Bible Church. Isang magandang bagay kung Kristiyano ka ay ito. Ewan ko kung naiisip nyo ito minsan. Pag binabasa mo yung mga words like, if God is with you, or if God is for you, who can be against you? Naisip niyo po yun? If God is for us, who can be against us? Pag ini-interpret ko to, parang wala ka nang pwedeng, no, ang buong mundo ay kakampi mo. Amen? Why? Tingnan niyo po, ang buhay minsan, hindi maiwasan, may mga hindi ka nakakasundo. But, kung nananatili ka sa tama, righteous ka in all you do, sooner or later, mga kapatid, ang mga bagay-bagay sa buhay mo ay aayon o babanda o papanig sa katotohanan. At ikaw ang nandoon. The Lord will approach you. At ikaw ang wali. Palaging ganon. Palagi naman nagtatriumph ang truth over evil, di ba? Good over evil. Truth over lies. So, if God is for us, who can be against us? So, enough reason mo yun para tayo ay maging masayang mga Kristiyano? Amen. Wala ka nang pwede maging makikita kakapit. Tingnan niyo po si Janet Napoles, for example. Feeling niya lahat ng tao, kaaway niya. Kaya ngayon, pag mag-a-appear siya sa television, ang daming bodyguard. Request niya yun. At ano palagi nakasuot pa ng vest para lalaban doon sa sa hulo. Talaga naka-bulletproof vest. Sa tingin ba nakakatulog pa yung mga tao? Gusto ko lang pong ilagay sa ating isip as we begin this teaching na napakapalad po natin bilang mga Kristiyano. Example, God created in us. Siya nag-create sa atin ng mga bagay upang ma-enjoy ang buhay natin. For example, siya naglagay ng taste buds natin. Imagine mo kung wala yung taste buds mo. Pwede naman tanggalin yan. Siya naglagay nga, sabi, pwede alisin, pwede pahinain. Ano ngayon ang lasa ng pagkain? Bonchon pa yan, naluto ni Sister Lorna. Walang lasa. Siya naglagay ng mga ganyan. Siya naglagay ng sense of smell. Na kapag may naamoy kang mabango, wow! Paano kung wala? Pwede niyang alisin. Pwede niyang ilagyan. Pwede niyang dagdagan. Sense of sight. May nakita kang magandang lugar. Wow! Yung ability to appreciate things that are beautiful at
matuwa ka? Nilagay yan ni Lord sa iyo. Last week mga kapatid, nandun po kami ni Elder June sa Batanes. Napakaganda pong lugar. Hindi na maganda yung lugar, maganda yung amoy na parang ang tamis ng hangin. Diba, Elder? Parang kung gusto nung, pwede na mag-uwi kami ng marami. Ang ibang-iba po, nasa Tagaytay kami kapit, iba pa rin hangin sa Batanes. Sana po lahat tayo makarating doon sa Batanes. Dadalhin tayo ni Pastor Jim doon. So, the ability to enjoy simple things in life ay nilagay ni Lord. Lahat ng bagay na nagbibigay kasiyahan, ng pleasure, nilagay yan ni Lord. Lalo na siguro kung patuloy tayo mag-i-engage sa Kanya. Hindi mo ilalayo. You will not let the book of the Lord depart from your mouth or from your life, from your heart. Palagi nandyan. Kayang-kayang dagdagan ni Lord yung kasiyahan sa buhay mo. Kaya nga maraming Kristiyano, kahit marami ng problema, nakangiti pa rin. Kasi dinadagdagan ni Lord. Ang Diyos na naglalagay po niya. Kaya nga po, magtataka kayo na bakit ibang-iba ang feeling sa isang Kristiyano na engaged na po. O naka-engage na dati, medyo umatras ang konti, tapos biglang nakapag-pray. Ano ang feeling? Alam niyo po ang feeling? Napakasarap. Wow! Ang gaan-gaan, nakakulik ka ulit kay Lord. Sino naglagay itong feeling na yun? Nakapag-Bible study ka. Nakapag-share ka ng word. Sa aming pong quad, kami pong apat ay nakaikot na. Praise the Lord. Nakapagturo na po. Imagine si Brother Dano, nagturo na po sa amin. Alam ko ang feeling niya pag-uwi niya. Si Lord, Brother Jim, imagine mo, pwede siya hindi magtinda ng kotse sa ganda ng feeling. Si Lord na naglagay po. Mamimigay na lang daw mo siya ng kotse. Yan saksiyan. Journal. Pagkagawa ng journal, makagawa ka ng journal. Naiwan ka na isang araw, dalawang araw, natahabol ka. Wow. Great feeling. Si Lord naglalagay. Makapag-invite ka sa church, nakita mo dumating siya, 2 months mo pinag-pray, finally dumating siya. Sino naglagay nun? Nung kasiyahan niyo. Makabisit ka sa isang kapatid. By the way, hindi po natin napag-usapan. Si Elder Ray ay, si Sister Daisy po ay nag-undergo na-operan po yung kanyang goiter. Sana po matest natin man lang ang mag-asawang to, si Elder Ray. Baka nandito na. Nandiyan na na. O yan. Kung yung text, sabi niya na lang siya mamaya. Makapag-visit tayo, wonderful feeling. Ang tanong ko, doon sa binanggit ko mga activities niyan, meron bang extraordinary? Nag-break ka, extraordinary ba yun? You simply have to close your eyes, magsalita ka. Yung pagpa-Bible study, di ba? Marami naman sa atin nakapagtuturo na rin. Anong kaibahan? Nakapag-journal tayo, marami na nga tayo nasulatan na iba't ibang mga kwaderno, notebook noong araw. Nakapag-invite ka pagka-fiesta noon, di ba? Sa Alabang, sa Kupang, nakapag-invite naman tayo. Ano ang kaibahan? Walang extraordinary sa mga bagay na yan. Nagagawa natin yan dati. Wala. But what we have is an extraordinary God. Amen? Meron tayong extraordinary God na naglalagay ng galak, joy sa iyo pag ginagawa mo yung mga activities related sa kanyang God. Can you say amen to that? At parapahan natin ng Panginoon. First, how to experience a life-giving love engagement with God. Our text is in Proverbs chapter 3, verses 1 to 8. Tapusin ko muna lahat bago natin himay-himayin ang nakalagay. My son, do not forget my teaching, but keep my commands in your heart. For they will prolong your life many years and bring you prosperity. Verse 3, let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck, write them on the tablet of your heart. Then you will win favor and a good name in the sight of God and man.
Trust in the Lord with all your heart. And lean not. Do not lean on your own understanding. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and avoid evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Can you say amen po? Amen. Buhay na buhay po ang salita ng Diyos. Balikan po natin ang verse 1 and 2. Sabi po, my son. Can we go back? My son, sinasabi parang mahal na anak. Kung tatagalogin mo, mahal kong anak. Do not forget, the Lord is speaking here. Do not forget my teaching. Huwag mong kalimutan ang aking mga paalala sa iyo. But keep my commands in your heart, for they will prolong your life many years. Makikita niyo mga kapatid, ang mga batang masunurin sa bilin ng mga magulang. Marami dito, siguro 80% ay mga magulang na. Yung mga bata po na masunurin sa bilin ng mga binibili ng magulang. Ito, inumin mo, kumain ka ng ganito, isuot mo ito, kapag malamig. Yung mga batang, kahit wala yung magulang, sinusunod yung mga bilin. Alam mo kung susundan mo sila, as they grow old, kahit na hindi mataas ang kanilang mga IQ, sila po nagiging successful sa buhay. Totoo, sinasabi kanina. Honor your parents so that it will go well with you. Later in life, magiging successful sila. Kumpara mo, for example, sa mga batang palaangil, palakontra, palasagot, paladabo. Pag makadabo, parang kalabaw. Tingnan mo po ang dulo ng buhay ngayon. Yan, ng mga batang ganyan. Hindi sumusunod sa mga bilin ng mga magulang. Ang sabi ko, for they will prolong your life. Kapag sumunod ka sa, it will prolong your life. Ano ibig sabihin nito? Could mean quality years ng buhay. Dami hahaba yung mga panahon na masaya ang batang ito. Maganda ang buhay. Masaya, sagana ang buhay. Or it could also mean, yung prolong your life ay quantity of years. Mahaba talaga. Bakit? Ay iwas sa mga problema. Diba? Hindi nag-spend ng 5 years, 3 years, 10 years behind bars. Mahaba ang kanyang buhay. E mga batang, puro puyat. Puro yosi. 12 years old, 13 years old, puro sigarilyo na. Anong expectin mo? Yung mga mahilig sa frat. Parang nauuso na lang po yung mga frat. Ayan, po. Pinauwi ka na maaga ng magulang mo, nandun ka sa kanto, nagrambulan, nadamay ka. It will prolong your life. Many years kung ikaw ay susunod sa Kanya. Ako po ay testimony lang po. Kung ikakarakteris ko po yung aking pagkabata na masunurin po ako. Talagang sinisikap ko na yung mga bilin. Yung nanay ko sabihin, huwag kang, pagka sumakay ka ng tricycle, huwag kang aangkas, huwag kang likod ng tricycle, huwag ka dyan. Pwede ma-aksidente ka niya. Talagang kahit gustong-gusto ko, di ba yung mga kabataan, trail ride yun, nasa likod ng motorsiklo, tricycle, doon ako papasok sa loob. Pwede ka nga namang masabila ng mga nagmamadaling jeep. Yung father ko palagi sinasabi, Lynn, pag nasa school ka, uminom ka ng 8 basong tubig, palagi. Alam nyo, kahit nasa gitna po nung high school kami, naalala ko sa Perpetual, may drinking fountain doon, gusto kong puntahan. At sa gitna ng klase namin, dahil meron akong tinatarget na 8 glasses of water a day. Nalabas ako, para uminom lang. Alam kong sinusunod ko ang tatay. Ganun ba kayo mga kabataan? Kahit wala sila, hindi ka nakikita. Sinusunod mo yung mga bilin. O mga nanay, tatay, may mga nagaganyan na nagsisipuhan. Sinusunod nyo ba sila? Ganyan din po ang Father in Heaven. Dapat palagi tayong sumusunod. It will prolong your life. Sabi doon, kumain ka ng vegetable, kumain ka ng gulay. Diba? Pwede ka maging sakitin later on in life. So mga bilin niya na ilalagay dyan. Write them on the tablet of your heart. Huwag mong ilagay, sabi, isuot mo palagi, wherever you go.
Let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck. Nandyan ka. Wherever you go, dala mo yan. Write them on the top of your heart, then you will win favor and a good name in the sight of God and man. Pansinin po natin yung verse 7. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and avoid evil. Related po pala yung fear of the Lord, yung takot sa Diyos, doon sa pag-avoid ng evil. Kapag may takot ka sa Diyos, engage ka sa Kanya, sa Kanyang mga salita, nakakaiwas ka sa kasalanan. Amen po? Amen. Anong resulta kapag sinusunod mo siya? Nakakaiwas ka sa mga bagay na evil sa harapan ni Lord. At palagi nandun yung fear of God. Sinabi nila sa verse 8, this will bring health to your body and nourishment to your bones. Ibig sabihin, healthy life. Guiltless life. Wala kang guilt. Positive outlook in life. Positive perspective in life. O pwede rin literally, yung bones mo ilalakas. Kahit may arthritis ka, hindi mahalata. It will prolong your life many years. It will bring nourishment to your bones, to your whole body. So balik po tayo sa question, how to experience a life-giving love engagement with God? Napahaba po sa aking introduction. How to experience, again, a life-giving love engagement with God. Point number one. Nakita po natin ito sa verse 3. Love God and receive His favor. Love God and receive His favor. Before we continue, samahan niyo po ako sa may panalangin. Dear God, we offer you this day. We offer you this another opportunity to study your word. We commit everything to you, Lord God. Be our teacher. Be our speaker. Lord, gamitin mo lamang po kung tuntungan ng iyong kalawalhatian sa mga sandali ito. Salamat po sa opportunity na makapagbabahagi ng inyong buhay na salita. Sana po mapagsalusaluhan po namin ito with gladness of heart, O God. Ang lahat po ng sustansya at sarap, yung delight na pwede namin makuha dito ay ipagkaloob mo po sa inyong mga anak. By your grace and mercy alone. In Jesus' name we pray. Amen. Number one, how to experience. Paano mararanasan yung life-giving love engagement with God? Love God and receive His favor. Verse 3, let love and faithfulness, love kay Lord, faithfulness kay Lord, never leave you. Huwag mong aalisin sa buhay mo. Bind them around your neck, write them on the tablet of your heart. Sabi ko nga kahit nasaan ka, kahit kasama mo ang mga barkada mo, andyan yan. Marami po mga bata, pag barkada na kasama, iba na rin activities. Iba activities dito, iba activities sa school. Kapag kasama mo mga SPM, kapag kasama nyo ang mga office mates nyo, ano na pinag-uusapan ninyo? Write them on the tablet of your heart wherever you go. Dala mo to. Nasa sinihan ka, madilim. Kristiyano pa rin ba? Nasa abroad ka, wala nakakakilala sa'yo. Write them on the tablet of your heart. Pinagbala ka, yumaman ka, dinala ka sa mataas na antas ng buhay. Write them on the tablet of your heart. Ano yung naka-ukit? Ano naka-ukit doon sa tablet of the heart? Tablet of your heart. Remain humble. Papaalala sa inyo. Remain humble. Philippians 4:5. So, yun po ang kagandahan kapag engage ka kay Lord. Kahit nasaan ka, engage ka. Kahit sino kasama mo, engage ka. So, tingnan po natin Philippians 4:5. Let your gentleness be evident to all. Sa iyong pananalita, sa iyong mga kilos, sa iyong mga iniisip, be evident, maging evident ito sa lahat. Sinundan po ng the Lord is near. Parang may warning. Ihayos mo salita mo, mga ginagawa mo, because I am near. I am near.
Ibig sabihin, kung i-interpret mo, panatilihin mo yung love engagement mo sa akin. Be faithful to me. Engage ka sa akin. And what is the result? Sabi po, yung kung ang love ng Diyos at minamahal mo siya, nandun ang pag-ibig ng Diyos sa iyo, ano result? Then you will win favor, verse 4, and a good name in the sight of God and man. Can we say that again? We will win favor and a good name in the sight of God and man. Aani tayo ng pabor mula sa Diyos. Pagpapala mula sa Diyos. At dinagdagan, magandang pangalan. Marami pong tao, may mga favor na binibigay ang Diyos. Mayaman, maayos ang buhay. Pero walang magandang pangalan. Magandang combination po. Meron naman, magandang pangalan, wala namang pabor. Pero ito sinasabi, aani ka ng pabor mula sa Diyos at napakagandang pangalan before God and man. Ang tao pwede mo madaya na mabait ka, na matalino ka, na mayaman ka, pero hindi mo kayang dayain ng Diyos. Pero sinasabi dito, kung ikaw ay mananatili sa love engagement na yan, you will be favor and a good name in the sight of God. Amen. Napakasarap pong himay-himayin ang mga salita ng Diyos, mga kapatid. Sana huwag tayo magsawang i-engage ang sarili natin sa mga word of truth na yan. Ang pag-ibig lang doon ng Diyos ang pwedeng pumuno. Marami nagsasabing author, ito lang ang love relationship na pwedeng pumuno o pwedeng gumawa sa tao na ma-feel niyang kompleto na siya. Otherwise, without this love engagement, hindi siya complete. Naranasan niyo po ba yun? Nung nakilala niyo si Lord, yun na yung completeness mo. Kaya sa Psalm 23, the Lord is my shepherd, I shall not. Kompleto ka na. Huwag ka na maghanap pa kung anong kompleto ka na. Ang Diyos na nagsabi sa iyo, you are complete. God's love, yan lamang ang kailangan mo sa buhay. Love God, andyan naman na yung God's love eh. And pag meron na establish mo sa buhay mo yan, everything else will follow. Tingnan niyo po mga kapatid. Kung engage ka sa love relationship kay God, maayos din ang pag-ibig mo sa mga parents mo. Amen? Yan. Maayos din kung mga parents naman, kung maayos ang relationship kay God, natuturuan din ang word ng Bible, maayos din ang relationship niya sa kanyang mga anak. Love relationship. At yung mag-asawa sa isa't isa, aayos. Kahapon po, pinag-aralan namin po sa Tagaytay, ay 2 word na palagi ko hindi malilimutan ng mga nag-attend. 25 couples po kami doon sa Tagaytay at alam kong na-revolutionize po ang mga na-energize ang aming po mga relationship pare-pareho. Because of those 2 words, love and respect. Love ay binibigay ng lalaki sa asawa niyang babae, and respect ay binibigay ng asawang babae sa asawang lalaki. Kapag maayos ito, maayos ang relationship mo kay God, maayos din ang trabaho mo. Yung attitude mo sa trabaho mo, aayos. Hindi ka nakaw ng oras. Responsable kang Kristiyanong empleyado. Mahusay kang tumingin, meron kang good relationship sa authority, sa mga oppressed. Tinitingnan mo sila with compassion to the needy, to the poor. Maayos mong lahat. At maganda rin yung mga resources mo magkaano na itutulong sa work of God, sa ministry. Kung wala yun, mga kapatid, ang hirap. Mahirap yung mga sakripisyo mo para sa gawain ni Lord. Kung wala yung good relationship with God, nahihirapan po tayo. And of course, kung maayos ang relationship with God, maayos ang relationship mo sa sarili mo. Of course, iayos po natin yan. Kahit na last na yung sarili mo, basta okay na unang-una ang relationship mo kay God. Amen po? Amen. Everything else will follow. Mga young people na naghahanap ng completeness, naghahanap ng love life, itaas ang kamay. Pero wala. Mapalad kayo.
Mga young people na SPM, mga naghahanap ng tapos na po ang Valentine, nagpas na. Next year na ulit. Naghahanap ka ng completeness, quote and unquote. I'll tell you this, ang pupuno sa life mo, ay yung love mo kay Lord. Unahin mo yun. I'll share a secret formula. Habang ginagawa ko po ito, gandang formula. Unahin mo yung, ito po yung formula. Master, Minister, and Mister. Ano yung sabihin? Simpleng formula. Unahin mo kilalanin at mahalin ang master mo. Si God. And then pag nakilala mo, mag-minister ka, mag-work ka sa gawain niya, magpagamit ka sa master. At hari, ituturo niya sa iyo sa araw, magiging mister ka na. Yan yung mister. At kung babae ka, magkakaroon ka na ng mister. Nakuha niyo yung mystery. Unahin ang master, minister, work for God. Sa mga SPA po ito, mga single. Makikita mo yung mister. And we're able to solve the mystery. How can a person show his love for God? Paano mo naman may papakita? Ito naman, tingnan natin. How can you show your love for God? Unang-una, accept His love in your heart. Tanggapin mo yung love na ino-offer ng Diyos sa iyo. Accept His love in your heart. Talagang papasukin mo siya sa puso mo. Psalm 145:17-20, the Lord is righteous in all His ways. And loving toward, pansinin niyo po ito all He has made. Loving siya, mahal niya yan. Toward all He has made. But, may transition po bigla. The Lord is near. Mas malapit. Kanino? To all who call on Him. Sa mga engage sa Kanya. Amen po? Can you say amen? Amen. Ang hina po ng amen ninyo. Napakaganda po na sinasabi. But the Lord is near to all who call on Him. He fulfills the desire. Marami ka bang desire sa buhay? The Lord will fulfill that. He fulfills the desire of those who fear Him. Panatilihin mo lang yung takot mo sa Diyos. Sumunod ka sa Kanya. He hears their cry and saves them. Kapag ikaw ay nanalangin, umiyak kay Lord, makikinig siya sa iyo. The Lord watches over all who love Him. But all the wicked, He will destroy. Mas malapit si Lord sa mga nagmamahal sa Kanya. That's the point. Tamahin mo yung mas malapit na pag-ibig ng Diyos na yun. By being engaged with God, with His Word, mararamdaman mo yan every time. Accept His love in your heart. Another, read His Word as His love letter to you. Basahin mo yung Kanyang salita na parang love letter niya sa iyo. Kapag in love ang tao, inuulit-ulit ang love letter na sinend na napakatagal na, binabalik-balik ang pa. Kahit na nakasulat lang sa kaperason, sa piece of tissue, nakasulat ang love letter, love notes, balikan yan. Hindi tinatapon yan. Balik ko, meron dito, may nagtatago pa ng tissue. Nandoon ang love notes. Nakasulat sa mga puno. Diba? Alam niyo po, nung hindi pa kami mag-asawa ni Sister Lisa, meron akong inukit doon sa Manila Memorial Park. Napukit kami, meron lang. Doon po sa may parang aviary sa Manila Memorial Park. Nung more or less mga 10 years na kami, 8 to 10 years, nabalikan namin. Wala na po yung puno. Wala na yung zoo, wala na yung aviary. Pero nyo, kahit hindi naisip ko, kahit hindi nawala yung zoo doon, pa meron yung pagdala yung lumiit na po yung portion na binenta ulit ng mga lote-lote, nandoon yung punong pinag-ukitan ko. Pero naisip ko, kahit hindi nawala yung part na yun ng mawawala din eh. Di ba natural ang tendency ng puno, sineshed off niya, nagpapalit siya, bark, mawawala din. Mawawala din puno. Pero yung love letter ni Lord,
will remain. Amen? Palaging nandiyan yan. Naka-inscribe niya ang love letter niya. Basta-basahin mo lang. Hindi mag-fade ang power niya sa buhay mo. Read His Word as His love letter to you. Psalm 119, I rejoice in following your statutes, as one rejoices in great riches. Parang kang talo pang tumama ng 5 beses sa loto. Great riches, I will obey your word. Sabi niya, lalo kong susundin ang salita mo, Lord. Open my eyes that I may see wonderful things. Buksan mo unti-unti habang binabasa ko ang salita mo, ang love letter mo sa akin. Buksan mo ang isip ko, ang mata ko. And I will see wonderful things in your law. My soul is consumed with what? With longing for your laws at all times. Parang palagi siyang uhaw. Kaya wala siyang buhay sa Jordan. Your statutes are my delight. Ano yung delight sa Tagalog? Yung kinagigiliwan niya. Diyan siya giliw na giliw. Your statutes are my delight. Hindi po computer games. They are my counselors. Siya yung tagapayo ko. Kaya talagang kailangan ko ang Word of God. So read and do your journal. Amen po? May mga bungitin po ako, kaya hindi ko nakitaas ang kamay ko kanina. Pero, pagpatuloy lang po tayo. Marami po tayo natututunan sa journal. O sa journaling. Another, engage in dynamic conversation with Him. Engage mo ang sarili mo sa dynamic buhay na conversation with God. Paano mo gagawin yon? Paano mo gagawin? Through prayer. Through prayer. Engage yourself in a dynamic conversation with Him. Huwag mong kaliligtaan ito. Huwag mong kalilimutan. Manalangin. Jeremiah 29:11-13, For I know the plans I have for you, declares the Lord. Sino nagsasalita po dito? Si Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Tanong, naka-engage ba si Lord dito sa atin? Engage na engage si Lord. Engage si Lord sa present life mo, sa future life mo. Engage siya. Sabi, I know the plans I have for you. Ano plano ko? To prosper you. Ano plano ni Lord sa atin? To prosper us and not to harm us. To give us hope and a good future. Engage siya. So all we have to do now is engage ourselves to Him. Dapat sabi niya, with all, ituloy po natin. Ito naman po yung portion na tayo i-engage sa Kanya. Then, balikan natin, then you will call on me and come and pray to me. I-engage niya sa sarili. Amen po? And I will listen to you. Engage. Engage na silang dalawa. Nakita niyo, unang-una, may plano si Lord. Engage ako sa iyo. Sincere ako sa iyo, anak ko. Susundan ko ang buhay mo kahit saan ka pumunta. Ipagpapalain kita. Then, nag-respond siya. Tumawag sa Diyos. Nanalangin sa Diyos. Lumapit sa Diyos. At nagkaroon sila ng engagement. And I will listen to you. Minsan tanong to ng maraming tao, nadidinig pa ba ng Diyos ang lahat ng panalangin ng tao? Sa dami-dami nang nagpe-pray. Ito po yung sagot. Sabi, and I will listen to you. Nakikinig ng Diyos. Nadidinig niya. And I will listen to you. You will seek me and find me. When you seek me with all your heart. Meron po napakagandang engagement sila. Another, remain faithful to Him. And He will remain faithful to you. Manatili ka sa Kanya, and God will remain faithful to you. Proverbs 3:33-35, the Lord's curse, the Lord's curse is on the house of the wicked. Para merong Democracy sword, nandiyan nakaumang palagi. The Lord's curse is on the house of the wicked. Hindi nila nakikita yun, pero nakahang yan. But He blesses. Can we read this together, mga kapatid? Napakasarap po. Can invite you all, basahin po natin. But He blesses the home of the righteous.
He mocks proud mockers, but gives grace to the humble. Yung matataas magsalita, yung masasakit magsalita, humble yan ng Diyos. Pero yung mga humble na, ibigyan niya ng grace. The wise will inherit honor, but fools He holds up in shame. Parang lalo mong ipapakita. Yung mga matataas, yung mga proud, parang hahawakan ni Lord. Sa mga pelikulang Tagalog, pipicturean, itataas, lalo ipapakita. The Lord's curse is on the house of the wicked, but He blesses the home of the righteous. If you remain faithful to Him, the Lord will remain more faithful to you. Number 2. Ano po yung number 1 natin? Love God. And receive His favor. Number 2. Trust God and be healed. Ito po yung puro mga engagement term. Trust God and be healed. Verse 5. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Do not be wise in your own eyes. Fear God, fear the Lord, and avoid evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Ang sinasabi lang po dito, in short, or in a nutshell, don't trust man more than God. Huwag ka magtiwala sa tao more than God. Alam niyo po ba ang sentro ng sinasabi ng ang sentro ng Biblia ko at Biblia nyo, ang pinaka-sentro na verse niya ay ano? Kung titignan mo, inaral po ng mga Bible scholars, ang sentro ng Bible ay pumatak po sa isang verse in the book of Psalm. It is found in Psalm 118, verse 8. At ang sinasabi po doon sa napaka-iksing verse, it is better to trust the Lord than to trust man. Saglit niyo pong silipin yung verse na yan. Sa akin po, may napakalaking heart yan. It is better to trust the Lord than to trust man. The center of the Bible. Man, maging sa sarili mo, man ka. Huwag ka magtiwala dyan sa sarili mo. O kaya sa ibang tao, huwag ka magtiwala sa boss mo na isang araw, tagal naman ang promotion ni boss. Puro na ang ano yun? Puro yung pakitang ano ko na, gilas eh. Di pa ako pinopromote. Puro na sip-sip ko nga eh. Okay? Huwag mong asahan ang sales manager mo. Kung may business ka, huwag mong asahan ang sales manager mo, magdadala na napakaraming customer. Si Lord ang magdadala na. Don't trust man more than God. Dapat ang sentro ng pagtitiwala mo ay na kay Lord lamang. Amen po? Amen. Ang sentro ng trust mo is found nowhere else but God. Another, trust. Trust that which will outlive everything. Ano po yung una? Don't trust man more than God. Ito po, trust that. Ang pagtiwala mo ay yung that which will outlive everything. Yung, di ba, mas maganda pagtiwalaan yung namatay na lahat, nawala na lahat, itong henerasyon natin ito, after 40 years, siguro matitira na lang dito ay konti na lang. Sina Esther na lang siguro matitira, no? Ang pagtiwalaan mo raw is that which will outlive everything and everyone. Mananatili ang Diyos. Wala na tayo dito. Ang mga anak natin matatanda na rin, pero nandun pa rin ang Diyos. Napakasarap pagtiwalaan yung gano'n. Psalm 146, 3-6. Do not put your trust in princes, yung mga sikat na tao, yung mga matataas na tao, or mortal men, mga lalaking, mga mortal lang. Pagdating ng 70, mahihina na yan. Who cannot save? When their spirit departs, pag namatay na sila, they return to the ground, just like everybody else. On that very day, their plans come to nothing. Ano man ang laman ng puso't isip niya ng mga plano, wala na yun. But blessed is he whose hope is in the God of Jacob, is in God. Whose hope is in the Lord, the maker of heaven and earth, the sea, and everything in them.
the Lord who remains faithful forever. Mga kapatid, sabi ito, ang pagtiwalaan mo yung the Lord, the maker of heaven and earth, the sea, and everything in them. So ang tanong ko, sino may-ari ng South China Sea? Ayun. Pinagtatalunan po ngayon, ano po? Maliwanag ang sabi ng Bible. Ang Diyos ang may-ari niya, huwag niyong pagtalunan. The Lord who remains faithful forever. Yan ang dapat pagtiwalaan. Faithful forever. Amen po? Amen. Why can't we even trust ourselves? Bakit nga ba sabi ng Bible, huwag mong pagtiwalaan, not even yourself. Not even yourself. Tingnan po natin ang anthropology ng tao. Bakit? Bakit sabi ng Bible, sarili mo na, hindi mo pagtitiwalaan? Tingnan niyo po, matatawa kayo. Bakit nga ba? As to fairness in our dealings, yung pagiging fair ng tao sa kanyang pakikipag-deal, naku, marami pong nag-fail dyan. Marami pong pumapalpak dyan. Ang Diyos po natin ay truthful. God is truthful. Pero tayo, I'll give you an example. Nagbayad ka, na sobra ng sukli. Pagmamadali na nagbilang, mga bills, sobra ng isang bill na 100. Ano gagawin mo? Siyempre, sasoli mo. Pero alam niyo ba, maraming tao, hindi ko na sinasoli. Wow, blessing yan. Blessing pag ginamit ba yung blessing? Wow, blessing din. Ako susuli. Blessing yan. Bumili ka ng sanda. Wala akong maisip ko yan. Bumili ka ng isandang hollow blocks. Naalala ko si Brother Willie, mayroon niya. May hardware. Bumili ka 100. Pagdating, deliver sa'yo, 120. Sobrang, wow, blessing ulit. Mga kapatid, natatawa tayo para nyo. Pag wala nang nakakaalam, binubusan natin. Hindi na tayo kumikibo. So, sabihin mo sa katabi mo, isorry mo. Isorry mo. Kristiyano ka. One time, mga kapatid, ay kumain kami sa Yellow Cup. Galing po sa church. Galing po kami sa church. So, gutom na kami, hindi na makaabot sa bahay. On our way, napadaan kami sa Yellow Cup. Sabi ni Sister Lisa, take out na lang tayo, Yellow Cup. So, order po kami ng pizza. Enough lang, maliit lang para sa amin. 4. At pasta. So, pinatong, mamadali, mabilis yung take out. Pag uwi po namin sa may inunpack namin, nilabas yung laman. Alam niyo, nandun ang pizza, yes. Nandun yung pasta, yung maanghang, yes. Paborito natin. Yung Charlie Chan. Charlie Chan. Wow. Alam niyo, meron pa isang kahon sa ilalim. Pagbukas namin, chicken wings. Wow, sarap. Hindi namin binayaran yun. Blessing. Mga kapatid. Ano ginawa namin? Kinain namin. Sarap! Ang sarap talaga, mga kapatid. Nakadalawa ako, taga-tigalawa kami. Wow, ang sarap. Pero Sunday yun. Monday morning, pinabalik ko yung aming rider, pinabayaran ko sa iyo. Pinadala ko yung resibo, pakita mo na meron nadagdag na order. Kasi mo, ang sarap ng chicken wings. Alam mo, ibalik ko pa yung chicken wings. Kinain ko lang, binayaran na lang namin. Pero kung iba mga kapatid, marami, kakainin na talaga yan. So as to fairness in our dealings, mga kapatid, maraming pong nag-fail dyan. Test lang po yun. Test lang. At marami ang, bakit di ka magtitiwala sa tao? Marami pong prejudices ang tao. Ano yung prejudices? Natutunan niya ni Brother Johnny kahapon. Nandito niya first time siya ng prejudice. Tinuro ni Sister Lea. Prejudice yung meron ka na agad, meron ka na preconceived idea sa isang tao. Alam nyo, ang Diyos natin ay fair. Given na yan. God is fair and God is just. Pero minsan, ang tao hindi. Most of the time, ang tao ay hindi fair. Hindi siya just.
Tingnan niyo lang po. Maraming tao ay ginajudge ang ibang tao sa kanyang outer appearance. Outer beauty. Ika nga, yung may personality. Yung may character. May character, personality. Binabase yung pagtrato niya sa ibang tao sa ganyan. Pag mukhang may kaya, pag mukhang may dating, iba trato. Ganyan ang tao, amen po? Oh, naranasan po natin yan. Nakikita mo yan sa mga ibang mga opisina, government offices, iba. Pag mga nakabarong nakausap, yun sabi. Pag kayo medyo t-shirt lang, okay, teka. Tao. Bakit ganun? Tao kasi may double standard palagi. May tinitingnan. Iba tinitingnan sa tinititigan. Iba tinitingnan sa tinititigan. May tinatangi, may tinatanggi. Pagka mukhang mayaman, hindi ka putihan. Wow, morena. Tinatawag, morena. Wow, may wow pa yun. Wow, morena. Pero pagka hindi may medyo muskul, ang itim. Diba? Pagka ulit ba yan? Ang sakit magsalita. May gano'n na tao, prejudice. I can think of so many instances. May humatsing. Oh, medyo nakabarong yung humatsing. Ay, may sibuchi. Mag-o-offer pa na may gamot ako dito. Pero humatsing isang lang. Kung sino lamang. Ano ba yun? Dito ba nagkaroon ng virus? Ganon ang lahat. Marami. May naglalakad, napansin mo, natalisod. Kawawa naman siya. Maganda ayos Pagka yung mga kusino lang, kasi naman, tatanji no? Hindi nag-iingat. Iba, ganyan ang tao mga kapatid. Kayo si Amen, marami po tayo nakita ganyan. Iba ang trato. So, paano pagtitiwalaan ang tao? Unless naka-engage siya sa Diyos, sa love relationship, hindi mababago yan sa pag-iisip at puso ng tao. Amen po? Amen. Palapakan po muna natin si Lord. Alam mo, life is too short. Life is too short. Maiksi lang po ang buhay talaga. Kaya naman si Brother Billy, napaka-macho-macho. Ngayon po, hindi na masyadong macho. Ganyan po, sabi ng Bible, parang hinihipa lang tayo ng hangin, isang araw, tuyot na tayo. Ay, hindi po sinasabing tuyot si Brother Billy. Sorry po, hindi yan. Hindi po yung imprecature. Sabi kahapon sa imprecature. Hindi po yung ini-imply ko. But life is too short. Lahat po tayo ganyan. Dahil sa ganyan. Life is too short. Para hindi mo ma-enjoy ang araw-araw mo sa buhay. Life is too short. So, what you have to do is to always trust God. Every day. Always. Every day. Trust God. And you will enjoy life. I-avoid mo na yung mga regrets sa buhay. Yung mga may regrets pa rito. Yung mga may asawa, may regrets pa ba kayo? Wala na yan. Trust God. Yun ang sagot. Trust God. May kaaway pa ba kayo? Trust God. Iayos niya sa araw? Or paglilinawin ang isip niyang kaaway mo yan? Trust God. Kung may tampuhan kayo, trust God. Do not worry. Just trust God. Life is too short. Tanong ko po, may worry pa ba kayo pag pinag-usapan ng the big one? Alam po ba yung the big one? Very sweet ba yun? The big one. The big one. Nag-worry pa ba kayo? Siyempre, pag-isa-isa. Pero, trust God. Just trust God. Alam niyo po, inisip ko, bakit sobra na po advancement ng technology ng tao? Diba? Kung ano na na-invento sa technology. Hindi mo alam kung ano ma-invento bukas. Pero bakit hanggang ngayon, despite the advancement in technology and science, man cannot predict kung saan at kailan tatama ang earthquake o yung the big one. Kahit ang Japan, hindi nila alam. At kung gaano kalakas
Pero may nagsabi ng Diyos. Ang sabi ng Diyos, be still and know that I am God. Amen po? Palakpakan natin si Lord. Be still and know that I am God. Pala ito, ginawa talaga ni Lord yan na hindi mapipredict so that man will know that God is alive, that God is in control, that God can save us, God can save you, your family. So, don't worry. Amen po? Don't worry. Be still and know that there is God. Trust Him who sustains life. Trust Him who sustains life. Ito another sub-point po kanina. Sabi ko kanina, ano yung point kanina? Trust. Trust man more than God. Or do not trust man more than God. Trust that which will outlive everything. Na wala ng lahat, nandiyan pa ang Diyos. Another, trust Him who sustains life. Ang pagtiwala ang buhay nagsusustain ang buong universe. Hindi lang ng pamilya mo. Kapag pamilya mo nagsusustain, si tatay at si nanay lang yun. Pero dito, trust Him who sustains the life in this planet. Our help comes from God. Tapos malakas pa tayo kay Lord. Can you say amen? Malakas pa tayo kay Lord? Amen! Kanina pa natin pinag-aaralan, napakalakas natin kay Lord. Psalm 121, sabi ko, trust Him who sustains life. I lift my eyes, itinaas, parang tumingala siya. Saan titingala? I lift my eyes to the hills, pero saan? Towards saan? Pinapakita dito, tinignan niya, tumingala siya sa Diyos. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Kapag po kayo nasa beach na maganda, kung nakapunta na kayo sa Boracay, napakaganda po, powdery white sand. Alam nyo, isang grain noon, sabi, kahit ano pang pabrikang husay ng pabrika, hindi kaya mag-fabricate ng klase ng buhangin. Isang pirasong buhangin. Iba po ang laman, iba ang content yan. Gano'ng katagal yun? Million of years na. Napakatagal na. Kung kailan nilikha ng Diyos yung mundo, nandun na siya. The maker of heaven and earth. Ang sabi dito, kung buhangin hindi magawa ng tao, wow, ang Diyos, nilikha niya, the heaven and the earth. He will not your foot slip. He who watches over you will not slumber. Hindi siya matutulog, kaya hindi ka madadapilas sa mga madudulas at mahihirap na mga sitwasyon ng buhay. Hindi ka madadapa, hindi ka madudulas. The Lord will keep you safe from all harm. He will watch over your life. The Lord will watch over your coming and going. Sa pag-alis mo at pagbalik mo, He will watch over you. Sa pagpasok mo, sa pag-uwi mo, He will watch over you, both now and forevermore. Saglit mo natin balikan niya, the maker of heaven and earth. Ano po ibig sabihin niya? The maker of heaven and earth, siya yung nagsusustain ng buhay. And He holds everything together. Minsan po naisip ko, ewan ko lang, masyado na kasi tayo, at taga na namin dito sa mundo kasi, ano po. Pero, alam niyo, naisip niyo po ba, ang bolang magaan, ano po ba yung bolang magaan? Ping-pong. Ping-pong ball. I-hold up mo ang ping-pong ball at bitawan mo, saan pupunta? Napakagaan yan. Halos lightweight ang ping-pong ball. Pero gaano kabigat ang mundo? Gaano kabigat ang mundo? Gaano, hindi siguro kulang ang zero para ilagay ang weight, ang payload, ang weight ng earth. And yet, we hang suspended in space. Amen po? Amen. Hindi tayo bumabagsak. Kasi kung ping-pong ball tayo, wala na. Hindi tayo bumabagba, hindi tayo tumataas.
walang strings attached. Wala namang nag-home sa atin. Tapos naalala mo yung pag pumunta tayo sa mga department store, mga kapatid, di ba meron silang demo yung electric fan? Nakatayo sila ng electric fan, tapos may bola yung tatapat. Diba ganyan ang ganyan ang bola? Nakikita niyo yun? Yan. Pero hindi, wala tayong nararamdaman na ganung hangin na itinatas tayo up and down. Wala. Kalmadong-kalmado tayo dito ngayon. Si Lord ang gumagawa niya sa atin. E paano kung biglang bitawan ng Diyos ang mundo? Like the ping pong po. At alam niyo po ba, sabi po, ito ang sun, ikot tayo ng ikot dyan. Pangilang planeta po tayo, mga kapatid? Pangilang planeta tayo sa solar system? Third. Alam niyo po ba yung position na yan? Sa siyam na planeta? Yung position na yan ay very unique. Yung distance na yan ay computed na ng Diyos. Para mabuhay, para manatili ang tubig dito sa mundo. If we come too close to the sun, walang matitirang tubig, tuyo, patay lahat ng tao. If we come too far, if we stay too far, or we drift too far from the sun, magyayelo tayo lahat. Ice age tayo, patay din po tayo lahat. Gano'ng katanda na, gano'ng katagal na umiikot ang mundong yan, pero hindi nagbabago yung distansya niya. Because God is in control. Amen po? So kung medyo uminit-init, huwag magreklamo. Ngayon, malamig pa naman. Pag dumating na summer, okay lang. At least buhay tayo. Amen po? At least buhay tayo. Kapag nagtitiwala tayo sa Diyos, ay para tayo nakasandal sa pader. Talo pa natin na nakasandal sa pader, actually. Sapagkat kung may the big one, pwede bumagsak ang pader. Pero magtiwala tayo doon sa may hawak ng pader at ng buong mundo. Lahat ng planeta, siya umahawak. Trust God. Trust God. Kung meron tayo dapat tandaan palagi sa isip natin, always trust God. Number 3. Acknowledge God and enjoy life. Verse 6. Last point. Palagi mo siyang kikilalanin sa buhay mo at ma-enjoy mo ang buhay. Yung maiksing buhay mo, ma-enjoy mo. Kahit maiksi yan, ma-enjoy mo. Acknowledge Him and find enjoyment even in little things. Kahit sa maliit na bagay, sabi ko kanina sa introduction, ang Diyos na nagbibigay ng kasiyahan sa mga bagay na tinatanggap natin. Pwedeng tinatanggap natin pero hindi nilalagay ng kasiyahan, wala. Wala sa atin yun. Pero kahit konti ang dumating sa'yo, nilagyan, sinangkapan ng Diyos ng enjoyment, wow! Enjoy mo yan. Kahit hindi ka super rich sa buhay na to, pwede kang mag-enjoy ng buhay. Even in little things. Proverbs 128. Blessed are all who fear the Lord, who walk in His ways. You will eat the fruit of your labor. You will eat the fruit of your labor. Blessings and prosperity will be yours. Kahit mga simpleng bagay lang. Simple living, ika nga. Pero happy ka. Happy. Laging smiley ang mukha mo. At kung makanguya ng tuyo, parang crispy pata ang minunguya. Even in little things, acknowledge God. Ano implication? Siya talaga nagbibigay ng panlasa sa ating mga kinakain. Guys, mga simple ang kinakain natin, hindi yung oyster sauce, mga kapatid. Siya pa rin yun. Enjoyment natin and contentment sa ating buhay, siya pa rin magbibigay. Acknowledge Him over the things of this world. I-acknowledge mo siya more than the things of this world. Kilalanin mo ang Diyos, hindi ang mga bagay ng mundong ito. Psalm 119, direct me in the path of your law, for there I find delight. Doon ako nadi-delight, ina-acknowledge ko siya. Binavalue ko ang salita mo. Engage ako dyan. Turn my eyes, ito po maganda. Turn my eyes toward. Doon mo ito ng isip. Ang mata ko saan? Sa commands. Sa Bible, sa Word of God. And not, hindi, doon sa mga selfish gain. Turn my eyes away from worthless things, sa mga bagay na worthless. Thus, preserve my life according to your word. Magpipreserve ang buhay ko according to your word.
Hindi mahalaga daw ang papuri ng tao, kundi ang approval ni Lord sa buhay na ito. What's important is not your standing before man. Sino ka sa harapan ng tao? No. What's important is your kneeling. Kung gaano ka lumuluhod sa harapan ng Diyos at kinikilala mong Diyos, siya ang buhay. May sinasabing, huwag mo ito ang isip ko at mata ko sa selfish gain. Itong panalangin ni David, huwag yung mga selfish gain. Maraming tao yan ang hinahabol, yung selfish yan. Ako, makakalamang agad ako, makakauna ako. Selfish. Oo, masaya ka nga, pero malungkot naman si Lord. Dahil sa paggawa mo yan, nagkasala ka, hindi mo siya sinunod. Masaya ka nga, isang kabataan, pero nalungkot naman si mama at si papa. Diba? Yung mga pinagbabawal nila, yun ang ginawa mo. Sabi mo, you only live once. Minsan ang buhay eh. Sige, lakad tayo. Minsan ang buhay. Sige, try natin yan. Minsan ang buhay. Sige, gawin natin yan. Malungkot naman si mama at si papa. Selfish kid. Yumaman ka, pero ano ginamit mo? Mga illegal na pamamaraan, unethical na pamamaraan. Alam niyo po ba yung story sa MRT2 natin? Bilyon-bilyon ng kontrata na award sa isang kumpanya na tinrace. Inalis yung dating kontrakto na mag-maintain na Koreano, ipinalit sa isang Filipino company. Pag-titrace ngayon, wow, yung kumpanya ngayon ay tatatlong. Wala pa ang isang buwan na nag-exist. At sino may-ari? Isa sa may-ari. Ay yung manager ng MRT. Wow. Huwag daw ito sa mga selfish gain para mag-preserve. Sabi ni David, para mag-preserve ang buhay ko. Naka-gain ka na ng yaman, but your life is not preserved. Pardon me na po. Kami magbumoto dito kay Senator Bong Revilla. Alam niyo po, customer namin dito sa Ayala yan. Ang daming bahay talaga. Tingnan niyo ang buhay ngayon. Di ba? Selfish gain. Naka-gain ka ng marami. Parang 8 yata bahay sa Ayala. Ano ba? Pero hindi na preserve ang buhay. Ano magpipreserve ng buhay natin? The Word of God. The Word of God alone. Worthless things. Ano yung mga worthless things? Huwag daw tayong umasa sa mga worthless things of this world. Maraming tao nagpupuyat sa pagkita ng pera. Meron po kami minsan, sabi, nakakatulong na sa pagbibilang ng pera. Totoo ba yun? Alam ko, may semblance of truth. Yan ang sinasabi ng mga kapatid mismo. Sinabi mo, sa dami ng pera, nakakatulugan na rin magbilang. Dami yata. Napupuyat, nakakatulog na sa pagbibilang ng pera. Pero malayo naman kay Lord. Na-preserve ang buhay, nakalimutan si Lord. Puro numero na lang ng bills na binibilang. Meron kang latest gadget. Ano ang latest na note ngayon? Ano po ang note na huli? Note. Bigyan mo yung Note 10. Yeah. Note 10 na. May latest gadget pero kabataan. Meron kang latest gadget pero ang Bible mo, wala. Nanghihiram ka lang ng Bible. Wala kang gadget sa buhay. Yan ang gadget mo, Bible. Amen? The Word of God is your best gadget. The best tablet. And look around your house. Kung pag-uwi natin sa bahay mamaya, tingnan nyo yung katakot-takot na junk natin sa bahay. Worthless things. Dati uso, ngayon, di ba? Pag tinignan mo, ano ba yan? Hindi na uso. Wala nang kwenta, wala nang value. Tapo na lang. Worthless things. Dapat daw hindi tayo nagtutuo sa mga bagay na yan. Saan tayo? Dapat tumuon? Doon sa pinakamahalaga sa buhay natin, the Word of God.